Good morning guys, good morning, panibagong vlog na naman po tayo sa araw na ito. Sa ngayon po sa umaga po ay gagawa tayo ng siomay na konting pandagdag sa pagkakitaan. Ito po yung ating gagawin siomay. Napagiling na po natin siya yan, nahalo natin na siya. Kahapon pa siya na marinate na siya ng gusto. Gagawin natin siya. Paninda po namin ito, homemade siomay po. Gumagawa po kami yan para meron kaming pagkakitaan, pandagdag pa pangkabuhayan. Ito po yung pambalot na gagamitin natin. Ayan po siya. Ayan ang brand na ginagamit namin ng pambalot. Habang tayo nandito sa bahay, gumagawa tayo nito tuwing umaga bago tayo mag-rides. Kasi napakainan na ngayon ng isang rider na hindi kagaya ng pandemic na napakaraming pasahero o customer. Habang tayo nagbabalot ng siomay, tayo din po ay may ginagawa pang isa. Multitask tayo ngayon kasi hindi tayo ngayon mag-rides, gagawa tayo ngayon ng siomay. Tapos habang gumagawa ng siomay, ayan po ang isa pang ginagawa natin. Ayan, nakikita nyo, isang tambak po yan na labahin. At habang gumagawa tayo ng siomay, naglalaba po tayo. Ayan, kung naririnig nyo po yung aking washing machine, napakasipag niya, kahit di mo siya tulungan na pusa siyang naglalaba. Ayan po, ito po yung takalan namin sa paggawa ng siomay. Hindi ito mo po kasi gagawin, ganito lamang po siya. Ayan, panoorin nyo po. Ayan, ganito lamang po. Ito yung pambalot po, ganyan. Kaya po tayo may takalan para hindi tayo malugi doon sa kuha natin yung konting kikitain. Ayan po, ganyan lamang po siya. Ayan po, homemade siomay po yan. Tapos ilalagay po natin dito sa ating steamer o yung lutuan. Ayan po, ganyan po. Yan po natin siya ilalagay hanggang sa mapuno po siya. Gumagawa po tayo yan mga 40 pieces po. Tapos kung sakasakali pong maubos siya ng maaga, gagawa ulit po tayo panibago. Mas maganda po kasi kung total nandito rin naman sa bahay at sariling gawa natin yung siomay. Hindi natin siya niluluto ng sabay-sabay. Kumbaga kung may order sa kalampos yan, niluluto na sabay-sabay. Ayan po. Habang kasi hindi po tayo ngayon magra-ride ngayong linggong ito kasi mayroon pong makikipaglibing po tayo doon sa isa naming tita na namayapa na noong isang araw pa. Ngayon po ang libing ngayong linggong to, ngayong araw na to. Makikipaglibing muna po tayo bilang respeto po sa ating tita at sa pamilya rin po, pagkikiramay. Ayan po, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating buhay sa araw na to. Sabi nga huwag kang susuko, tuloy lang ang laban. Kasi dito sa pagbablog naman po sabi nga nila libangan lang daw, pero ang totoo maraming napoprostrate dito o nadi-disappoint kasi minsan kaya halimbawa ngayon meron po tayong kasali po tayo sa isang GC or group. Habang tuwing everyday po nagpi-play ako ng isang ng kanayan, iniiwanan ko po yan doon sa aming computer hanggang sa matapos siya. Ang sorting nga po ng mga napi-play natin kasi tuloy-tuloy po yun. Yung kumbaga iniiwanan lang po natin siya. Hindi po natin ini-skip yung ads niyan kasi pag binuksan na po natin siya, tuloy-tuloy na po yun hanggang sa matapos. Tapos hanggang hapon po yan from 5 o'clock in the morning hanggang sa matapos po. Minsan natatapos po siya ng alauna, kaya 12, depende po sa dami ng piniplay natin.
Saka doon po sa pag tayo nagpe-play, pag tayo gumamit ng yung ninja na tinatawag natin, dinidikit na po natin yung ninja natin doon sa mga piniplay natin. At hindi na po tayo nagko-comment. Pero pag yung ating main channel ang dinidikit natin, nagko-comment po tayo para malaman nila na yung ginamit na po natin na pang play ay main channel. Pero bihira po pong gamitin yung ating main channel sa pag-play kasi alam nyo na baka tayo madali. At doon nga pala po sa ating mga kaibigan sa YouTube, sa inihiling ko lang na sana kung tayo susuporta sa isang kaibigan sa YouTube channel, gamitin po natin yung ating main channel sa pagdidikit kasi kapag yung ninja po ang ididikit natin, hindi natin ididikit yung ating main channel, paano natin sila susuportahan? Hindi po lalabas yung kanilang mga video o wala po tayong marireceive na notification sa ating main channels, sa ating mga main channels kung hindi po natin ididikit yung ating pinakang main doon sa kanilang mga main channel din. Kung ninja po hindi siyempre po ginagamit po natin everyday yung ating mga main channel, hindi po sila magkakaroon ng notification kung ninja lang po ang nilidikit natin. Masakit mang isipin, talagang ganyan po talagang buhay. Yung iba kasi ninja lang, shoutout kanila, ninja lang yung ginagamit. Nung ako pag hindi pa siguro monetize, pwede po yung gawin natin yung ating mga ninja, ibigay natin doon sa ating susuportahan. Ganyan lamang po. Ayan po, habang gumagawa tayo ng siomai, habang gumagawa po tayo ng siomai, ito kumakain po tayo ng pandesal. Ayan, almusal po tayo. Tapos na po ako magkape kanina kasi nagising po ako ng mga 4:30. Tapos sinalang ko na po yung aking labahin. Ang sarap ng mainit na pandesal sa umaga. Yan po, pang-apat na salang na natin sa ating washing machine na labahin yung maraming damit. Siguro maraming kasi meron pa tayong mga kumot na lalaban sa mga kobrikama. Yung mga anak ko naman kasi yung panganay ko kasi naglaba nung isang araw ng dalawang bis magkasunod, nagkasakit kaya hayaan mo na siyang maglaba kasi masyadong mahirap kasi pag nagkasakit yung mga bata, mahirap stress din sa kaiisip, kaya tayo na lang, kaya natin yan, trabahong tatay lang. Every Saturday or Sunday tayo naglalaba para nakatipid sa sabon at saka sa tubig. Pag linggo naman pwedeng hindi naman bumiyay kasi minsan matumal yung pagra-rides. Sayang lang ng oras na itatambay natin doon. Pero siguro pag merong pa-deliver yung ating regular customer, merong mga order ng flower, siguro i-attend natin. Kaya ito, antay-antay lang pag nag-text at o kaya nag-chat yung ating kaibigan, attend natin, sayang naman kasi sa regular customer medyo malaki ang bayad, saka wala pang bawas doon sa 20% na kinakaltas ng apps, kaya hindi ko siya pinapalagpas. Pag siya nag-chat sa atin, ayun, automatic na yun, kahit malalayo attend natin siya. Kasi minsan may tatlong delivery sabay-sabay, medyo malaki rin naman kita, kahit pagkatapos nung hindi ka na bumiyay, okay na. Kinsa doon na mag-chat-sagan ka doon sa pag-pick up or pagkuha ng mga
mag-book or booking doon sa mga binibigay ni apps. Ang liit na nga po ng rate niya, kakaltasan pa ng 20%. Siyempre minus gasoline, magkano na lang matitira sa iyo. Kaya gustong gusto ko yung pag mayroong akong regular na delivery galing sa aking kaibigan, hindi ko siya pinapalpas. Kaya po tayo. Balik po tayo dun sa ating paggamit ng Ninja, yung sa mga pagdidikit sa mga monetized na channel. Dapat ang una-una natin ididikit yung ating mga main channel para ma-notify yung gusto nating tulungan kung tayo yung mayroong upload. Kasi ang nangyayari po kadalasan, nakikita ko pag ako'y may time at nagbabalik ako, yung nagbabayad ng mga dumikit sa akin, hindi ko makita yung kanilang main channel. Ang madalas ko makita yung kanilang mga Ninja, which is makikita mo, malaman mo naman na Ninja kasi kakaunti pa lang ang video at saka hindi siya monetize, samantalang doon sa main channel niya monetize na siya. Kaya mega love shoutout po kasi yung monetized channel po, pwede po yung mga Ninja natin, halimbawa mayroon tayong gustong supportan kaibigan natin, gusto natin tulungan tumaas yung revenue, pwede po natin gamitin pang panood yung ating mga Ninja. Pwede po rin po natin silang ibigay o i-support nun sa mga kaibigan natin na gustong tulungan na ma-monetize. Halimbawa, kailangan nila ng ma-monetize yung kanilang yung mga subscriber, which is 1,000 yun, pwede natin ibigay doon sa kanila pagkatapos natin idikit yung ating main channel para matulungan natin yung ating mga kaibigan. Pero kung ang ididikit po natin ang yung ating mga Ninja, tapos kukuha siya, yung magbabalik siya na gagamitin niya yung kanyang main channel, ang mangyayari po one side support lang po mangyayari kasi siya manonotify po siya pag nag-upload ka. Pero pag siya nag-upload, hindi ka manonotify dahil Ninja yung dinikitan, yung idinikit mo sa kanya. Hindi manonotify yung kanyang yung main channel. Ang manonotify lang po yung Ninja mo. Kaya hindi natulungan kanya doon sa isang part. Maaaring sabihin natin na tulungan mo siya doon sa pagiging monetize ng kanyang subscriber. Nakikita ko po yung mga successful vlogger gaya po ni Tikram, isang humanitarian na vlogger. Nanonood sa kanya, karamihan nanonood sa kanyang live every Monday yung mga Ninja ginagamit. Meron mga ilan na mga main channel, pero kadalasan talaga ay makikita nyo Ninja po ang ginagamit, yung mga alias lang. Pwede rin pong pang support sa mga, halimbawa pang membership, pwede rin yung Ninja, yung mga Ninja nila. Ganun din doon sa isa nating pinapanood na sinusuporta natin noong 4 years ago na isang driver, ngayon successful vlogger na taga Bukana. Karamihan po nanonood din sa kanya pag nagla-live. Kung mapapansin nyo po sa live, karamihan nanonood pero nagko-comment yung mga Ninja. May mga ilan-ilan na
Yan talagang die hard supporter, ginagamit nila yung kanilang main channel o yung mga kaibigan na sadyang na nagpapakilala, kasi meron po tayong mga silent supporter, yung mga silent viewers na wala mga channel, kumbaga gusto lang sumuporta pero hindi sila YouTuber. Gumagamit po sila kadalasan yung mga ninja ang ginagamit nila, yung kung ano yung makreate nilang pangalan, yun na yun ang madalas nilang gagamitin. Or pag open nila ng YouTube, nakita nila, panonoorin ka, yun, yung mga ganun po, yung mga walang channel na mga nanonood sa mga live or mga premiere. Karamihan po sa mga successful vlogger, yung mga 100,000 subscriber, karamihan po sa kanila mga organic subscriber po sa ang makikita nyo, lalo pag nagla-live. Ang organic po yung nakadikit sa kanila karamihan. Mayroon mga ilan siguro mga ninja na nakadikit sa kanila. Ang kaya ko po kasi pag ako naging friend na kita, yung main channel ko, naging friend na kita, saka ako pa lang po ididikit sa iyo yung mga ninja. Kasi yung ninja minsan kinukuha din yan, kinakain, nawawala din. Kaya yung isang kung napapansin nyo, yung isang sinusuportahan natin o yung katropa na o yung mga kasamaan natin sa YouTube, kung mapapansin nyo, parang hindi umaangat yung kanyang subscriber sa dami ng nagdidikit na ninja. Pero yun po ang dahilan. 50% po ng mga ninjang dinikit nawawala rin, naglalaho, kasi ang ninja mabilis tumakbo yun, nawawala, kaya mabilis din siya mawala. Yan, pasensya na po, medyo busy tayo sa ating ginagawa, nagmamadali tayo kasi yung ating washing machine naghahantay. Tapos na siyang gumiling, pang-apat na salang na po yan. Siguro mayroon pa to. Yan, mga damit po, 1, 2, 3, 4, 5, 5 salang po yung mga damit. Mayroon pa tayong kumot, cobre kama, saka mga pilo na lalaban. Panibagong palit ng tubig yung pag yun ang ating isasalang. Ayan guys, ayan pa mga paps, tuloy-tuloy lang tayo sa ating ginagawa sa araw-araw. Maliit man ang kinikita pero kailangan tuloy-tuloy lang. Sabi nga nila, ako talaga na sabihin ko sa inyo mga kaibigan, mga paps, talagang gusto ko na sanang i-give up yung pag-YouTube. Kasi biroin nyo sa almost sa 3 taon na tayo by October nang mag-create ng channel. 3 taon na, halos 4 months lang tayong nagtyaga noon, naging monetize na tayo. Kaya halos 3 taon na din tayong monetize, pero sa awa ng Diyos, nakakadalawang sahod pa lang tayo. Real talk lang tayo, hindi naman pwedeng magsinungaling sa katotohanan. Napakahirap po talaga maging YouTuber. Kaya doon sa mga baguhan na kung gusto nyo, may papayo ko lang, kung gusto nyo maging successful YouTuber, mag-upload po kayo ng video everyday. Kung magagawa nyo 2 times a day, mas maganda. Kasi kung nakapag-upload kayo ng libo-libong videos at maganda naman yung inyong mga videos, halimbawa maganda yung title, madaling ma-search, madaling ma-search yung inyong mga title. Halimbawa mayroon, halimbawa sa pangingisda o kaya pagmumotor,
Meron kasi mga viewers na may hilig manood ng yung mga adventure, ganun. Mag-upload po kayo ng dalawa or once or isa sa araw, basta araw-araw tuloy-tuloy lang po. Kasi kapag marami kang video, may maraming oportunidad na maging successful vlogger ka. Ako, nung magsimula ako, minsan 3 times a week lang ako kung mag-upload hanggang mayroong mga advice sa akin na successful vlogger na kung maaari mag-upload ako everyday ng video kahit na once a day, basta araw-araw ka may upload. Hindi sa loob ng isang taon napakarami mong i-upload ng video. Malay mo isa o kaya 5 sa mga video mo na i-upload maging viral, sayang naman. Kaya dun sa mga baguhang vloggers sa upload, kung nagpe-premiere kayo, okay naman yan eh. Halimbawa, nag-premiere kayo sa isang linggo ng 3, kailangan araw-araw kayo may upload na isa para mas malaki ang chance na magkaroon kayo ng mga viral videos. Doon sa mga ating mga kaibigan vlogger, mga baguhan, kung maaari